Ang pelikula ay tungkol sa panahon ng direktang pamamahala ng Britanya sa subkontinente ng India. Nagsimula ito sa mapang api na tagapangasiwa ng Britanya na si Scott Buxton na umuwi mula sa pangangaso sa kagubatan, habang ang kanyang asawang si Catherine ay nagpapakulay ng kamay sa isang talentado na batang babae mula sa tribo ng Gond na pinangalan ng Molly. Nagulat si Scott na ang isang batang babae ay maaaring magkaroon ng gayong talento Mababa ang tingin niya sa mga taong kayumanggi at hindi gaanong iniisip ang kanilang presensya. Sinabi ng kanyang asawa sa kanya na gusto niyang isama ang bata, pagkatapos ay hiniling niya sa kanyang assistant na bigyan ng pera ang ina ng bata. Dahil sa hindi pagkakaintindihan ng kanilang wika, naniniwala ang ina ng bata na ang bayad ay para sa talento ng kanyang anak sa pagpipinta. Ang hindi niya alam ay kukuni na sa kanya ang kanyang anak at ang pera ay para sa kanyang anak na babae. Isang kaguluhan ang naganap habang sinusubukan na pigilan ng ina ang sasakyan sa pag-alis. Niyakap niya ang isa sa mga gulong habang nagmamakaawa na palayain ang kanyang anak. Tinutukan ng sarhento ang kanyang ulo gamit ang baril ngunit pinigilan ito ni Scott dahil ayaw niyang sayangin ang bala. Sa halip ay hinampas siya ng sarhento ng kahoy na agad niyang ikinamatay. Ang natitirang bahagi ng tribo ay nanood na lamang sa mga nangyayari at hindi makapaniwala. Nasaksihan din ni Molly ang kalupitan sa kanyang ina habang nasa loob ng sasakyan. Samantala sa isang pasilidad ng bilangguan, ang galit na galit na mga indyano ay nasa bingit na ng pagpasok sa loob habang hinihiling nila ang pagpapalaya sa kanilang pinuno na si Lala Lajpat Rai. Sobrang natatakot na ang mga bantay ng kulungan dahil sa dami ng mga tao na nagpro kaya ang opisyal na namamahala ay humiling ng backup ngunit sinabihan siya na aabutin ng ilang oras bago dumating ang reinforcement. Si Raju, si Terama ay inatasan arestuhin ng isa sa mga nagpoprotesta, ngunit mukhang imposible itong magawa dahil sa libu-libong galit na mga nagpoprotesta sa labas. Walang pagdadalawang isip, agad siyang tumalon patungo sa karamihan at sinimulang paluin ang lahat sa pagsisikap na makarating sa tao na aarestuhin niya. Sa kabila ng maraming pinsala sa kanyang katawan, nagawa niyang mahuli ang iniata sa kanya at bumalik sa loob. Si Venkat Avedoni na isang espesyal na tagapayo sa Nizam ay gustong makita si Gobernador Scott, ngunit dahil wala siya ay ipinaalam niya sa kanyang assistant na si Edward ang tungkol sa layunin ng pagbisita na ito. Dinala ni Scott at ng kanyang kopunan ng batang babaeng si Molly, kaya nais ng tribu pati na rin ang departamento ng pulisya na ibalik siya sa kanila. Binalaan din ni Venkat si Edward na ang tribu ay may tagapag-alaga na handang ipagsapalaran ang kanyang buhay upang iligtas ang batang babae, Pagkatapos ay tinipo ni Edward ang mga sundalo at hiniling na hulihin nila ang pinuno ng tribo kahit na hindi niya alam ang kanyang pagkakakilanlan. Nag-alok din si Catherine na sino mang makagawa ng imposible ay mapopromote sa ranggo ng espesyal na opisyal, kaya naman humakbang si Rajo upang tanggapin ang hamon. Sa isang kagubatan sa labas lamang ng Delhi, nagboluntaryo si Komaram Beam upang gawing bitag sa isang lobo. Habang nagpapatuloy ang habulan ay nakita siya ng tigre at hinabol din siya, sa huli ay nahuli niya ang tigre sa tulong ng kanyang mga kasamahan. Siya at ang kanyang koponan ay hinahanap si Molly sa loob ng anim na buwan, ngunit hindi pa nila ito nahahanap hanggang ngayon. Pagbalik sa lungsod, si Bim ay nagbalat kayo bilang isang mekaniko, at isang araw ay binugbog siya ng isang sundalong British ngunit hindi siya lumaban dahil ayaw niyang matuklasan ang kanyang pagkakakilanlan, at nais din niyang tiyakin na ang pamilyang nagbibigay sa kanya ng tahanan ay hindi mapapahamak. Maya-maya ay inoobserbahan ni Bim at ng kanyang mga tauhan kung paano makakapasok sa mansyon ng gobernador. Ipinadala niya ang isa sa kanyang mga kasama na si Django upang magpanggap bilang isang manggagawa ngunit ito ay binugbog sa sandaling makita na wala siyang pagkakakilanlan o ID. Ang isang babaeng nagngangalang Jenny ay pinagsabihan ng sundalo sa pagtrato sa manggagawa na parang hayop. Kaya ngayon ay may ideya na si Bim kung paano makakapasok at yun ay ang kaibiganin si Jenny. Sa ibang lugar ay ibinahagi ni Rajo sa kanyang tiyuhin kung ano ang kanyang plano, gusto niyang isipin ng pinuno ng tribu na iisa lang ang kanilang ipinaglalaban at sa ganoong paraan ay makukuha niya ang tiwala ng pinuno ng tribu. Upang simulan ng kanyang paghahanap, siya at ang kanyang tiyuhin ay nagsimulang sumali sa mga pagtitipon sa pag-asang makakahanap ng mga pahiwatig sa paghahanap sa pinuno ng tribu. Sa isang diskarte, iminungkahi pa niyang patayin si Gobernador Scott. Ang kanyang diskarte ay gumana sa kapatid ni Bim na si Latcho, palihim siyang nilapitan ni Latcho at sinabi sa kanya na pareho sila ng kagustuhan dahil gusto rin nilang patayin ang gobernador kasama ang kanyang kapatid. Sumakay si Rajjo sa lahat ng kanyang sinasabi at sinubukan na alamin pa ang lahat, ngunit sa di inaasahang pagkakataon ay napansin ni Latcho na pulis pala ang kanyang kinakausap. Hinabol siya ni Rajjo subalit nabigo na mahuli ang lalaki. Dahil dito, siya at ang kanyang tiyuhin ay nagplano ng kanilang susunod na hakbang. Sa mismong ibaba nila ay ang lugar kung saan nagtatago si Bim at ang kanyang mga kaibigan. Sa sandaling ito ay may dumaan na tren sa tulay sa itaas ng ilog at isang aksidente ang nangyari sa riles na naging sanhi ng pagsabog ng tren. Isa sa mga bagon ay nahulog sa ilog sa tapat ng isang batang manging isda, dahil dito ay kaagad na nagsimulang mag-isip si Bim ng isang plano upang mailigtas ang bata. Nasaksihan din ito ni Rajo at nagpa siya na tumulong, si Bim ay kumuha ng isang motorsiklo upang mabilis na makarating sa tulay, habang si Rajo ay sumakay sa kabayo. Ang dalawa ay sinumulan ng plano sa pagsagip na itinali ang kanilang sarili sa isang lubad at tumalon sa magkabilang direksyon upang maayos na maligtas ang batang lalaki. Dahil sa pagtutulungan ng dalawang lalaki, ang mangingisda ay maayos na nailigtas sa tamang oras. Pagkatapos ay magkahawak kamay silang nagdiwang sa tagumpay ng kanilang ginawa, pagbaba nila sa tabing ilog ay sinalubong sila ng mga lokal at nagsimula ng isang mahusay na pagkakaibigan na halos hindi mapaghiwalay na hindi alam na magkasalungat ang kanilang panig. Sa paglipas ng panahon ay naging malapit ang dalawa sa isa't isa. Isang araw ay nagbahagi si Rajo ng sketch tungkol sa isang taong matagal na niyang hinahanap, ngunit gaya ng gusto ng tadhana ay bumagsak ang sketch bago pa ito makita ni Beam. Maibubunyag sana nito na si Rajo ang humahabol kay Lacho at siya ang hinahanap nito. Pagkatapos ay tinulungan ni Rajo si Bim sa panliligaw kay Jenny na pamangkin ni Scott, na walang kamalay-malay sa kanyang balak na makapasok sa tirahan ni Scott. Sa isang punto sa kanilang pag-uusap ay binanggit ni Jenny ang pangalan ni Molly, sinabi niya na ang bata ay nananatili sa kanila. Natahimik si Bim nang marinig ito, pagkatapos ay nag-alok siya ng regalo para sa bata. Samantala, inimbitahan si Beam sa isang party sa kahilingan ni Jenny at pagkatapos ng dance showdown ay inimbitahan si Beam sa lugar ni Jenny. Doon ay natuklasan niya na nasa loob nga si Molly at nakakulong, nakikiusap ang bata sa kanya na iuwi na niya siya ngayon. Ngunit kapag ginawa niya ito ay mahuhuli silang dalawa, kaya nangako siyang palalayain siya sa lalong madaling panahon. Samantala, nakita ni Roger si Lachu at nahuli, habang pinahihirapan siya para ibunyag kung sino ang kanyang kapatid, Inihagis ni Lachio patungo sa kanya ang isang makamandag na ahas pagkatapos ay kinagat siya nito. Binalaan siya ni Lacho tungkol sa kanyang nalalapit na kamatayan at ang panlunas ay ang guns lamang ang may alam, halos wala na siyang buhay nang nilapitan niya si Beam na agad siyang inesikaso. Napansin niya ang magkatulad na mga kwintas sa relihiyon sa pagitan ni Lachio at Beam, kaya natuklasan niya ang kanyang tunay na intensyon. Hindi alintana. Ibinunyag ni Bim ang kanyang pagkakakilanlan at misyon ng tribo na hindi alam ang lihim na pagkakakilanlan ni Roger. Sa isang pagdiriwang na ginanap bilang karangalan kay Gobernador Scott, ang mga tauhan ni Bim ay pumasok sa kanyang tirahan kasama ang isang truck na puno ng iba't ibang uri ng mga hayop upang lumikha ng kaguluhan. Inatake ng mga hayop ang mga bantay ni Scott habang nakikipaglaban si Bim sa ilan sa mga gwardya, pagkatapos ay pinapasok niya si Jenny sa loob ng sasakyan. Sa oras na yun ay dumating si Rojo na nakauniforme ng pangmilitar, nagulat si Bim dahil wala siyang ideya na si Rojo ay isang pulis na nagtatrabaho para sa British. Pagkatapos ay inaresto ni Rojo si Bim sa kabila ng pagmamakaawa sa kanya na huwag siyang arestuhin dahil ang kanyang intensyon ay iligtas lamang si Molly. Dahil desperado na hindi mahuli, tumanggi si Bim dahilan para maglaban ng dalawa hanggang sa mahuli si Bim. Pagkatapos ng insidente, si Rajo ay napromote para sa pag-aresto kay Bim gayon paman. Nakaramdam siya ng pagkakasala sa kanyang sariling mga aksyon na naaalala ang kanyang sariling karanasan bilang tagapagtaguyod ng nasyonalismo at ang kanyang aktwal na ugali bilang isang halimbawa sa loob ng pulisya. Ipinahayag ng gobernador ang kanyang pagpapahalaga sa kanya, pagkatapos ay inutusan siyang parusahan si Bim upang maiwasan ang isa pang pag-atake laban sa British. Gusto rin ni Catherine na makakita ng dugo kaya nagpa siya ang gobernador na parusahan ang pinuno ng tribo sa pamamagitan ng pampublikong paghagupit, at ang lahat ng residenteng naninirahan sa lugar ay hinihikayat na dumalo sa pampublikong paghagupit. Sa pagsisimula ng paghagupit, hindi natutuwa si Catherine ang walang lumalabas na dugo sa katawan ni Beam sa kabila ng parusang yun kaya naman ang isang latigo na may mga spike ay ibinigay patungo kay Rajo. Sinubukan ni Rajo na hikayatin siya na bawiin ang kanyang mga aksyon, gusto niyang aminin ni Bim ang kanyang mga kasalanan ngunit mas pinili nitong hagupitin siya. Sa kabila ng matinding sakit dahil sa mga pinsala, kumakanta si Bim bilang pagtutol na nag joke sa nagtitipo na mga tao na maghimagsik. Ang kaguluhan ay naging dahilan ng pagliwanag ng isip ni Rajo at sa wakas ay naintindihan ang kawalang ingat ng kanyang mga aksyon. Ibinahagi niya ang kanyang plano sa kanyang tiyuhin na iligtas si Bim at palayain din si Molly. Ipinahayag din niya kung paano nagawang magbigay ng inspirasyon ni Beam sa libu-libong tao sa pamamagitan lamang ng pag-awit. Gusto ng gobernador na patayin si Beam, kaya iminungkahi ni Rajo na bitiin siya sa harap ni Molly dahil kung tutuusin ay siya ang dahilan kung bakit nandito si Beam. Idinagdag din ni Rajo na hindi siya dapat patayin sa harap ng publiko dahil tatawagin lang siya bilang isang bayani, sa halip ay gusto niyang patayin siya sa ibang lugar na malayo sa publiko. At sa ganoong paraan ay madali rin nilang maitatapon ang kanyang katawan ng palihim. Habang ang koponan ay gumagalaw patungo sa lugar ng pagbibitayan, si Rajo ay nagsimulang gawin ang kanyang plano upang iligtas si Molly. Sa proseso, siya ay malubhang nasugatan habang si Molly ay nagawang makatakbo patungo sa kagubatan. Habang papalapit kay Rajo ang mga pulis ay binaril niya sila, nang marinig ang putok ng baril ay pinalaya ni Bim ang sarili at nakipag-away sa mga opisyal na nagbabantay sa kanya. Pagkatapos ay nagkamali siya ng kahulugan sa mga aksyon ni Rajo bilang isang pagtatangka na patayin si Molly, para iligtas si Molly kay Rajo ay pinukpok niya ang lalaki sa mukha bago tumakas kasama ang bata. Ngayon ay desperado na ang mga autoridad na mahuli muli si Beam, kaya nag-alok ang gobyerno ng mga insentibong pera para sa kanyang pag-aresto at ang kanyang mga poster ay inilalagay sa lahat ng dako. Sa paglipas ng mga araw, si Rajo ay nananatiling matibay at patuloy na pinalalakas ang kanyang katawan sa kabila ng ilang araw na lang bago siya mabitay. Samantala, si Nabim at Mali ay nak orner ng mga kolonyal na autoridad at ilang segundo na lang bago sila mahuli. Habang papalapit ang isa sa mga pulis sa silid na kanilang pinagtataguan, si Sita na kasintahan ni Rajo ay nagpanggap na ang mga tao sa loob ay may mga nakakahawang sakit dahilan para umalis agad ang pulis. Nang ipinaalam nito sa kanyang superior ang pagkakaroon ng nakakahawang sakit sa lugar na yon, lahat sila ay inutusan na umalis sa bahay. Hindi alam ang pagkakakilanlan ni Beam, ibinunyag ni Sita ang aktwal na layunin ni Roger laban sa kolonyal at ang nalalapit na pagbitay sa kanya. Nalungkot nang mapagtanto na siya ang may kasalanan matapos isipin na sinasalakay ni Raju si Molly, nangako si Beam na ililigtas niya ang kanyang kasintahan. Nangako din siya kay Sita na gagawin niya ang lahat para mailigtas ang buhay ni Raju. Hindi nagaksaya ng oras si Bim at nagsimulang gumalaw, sa tulong ni Jenny ay pinasok ni Bim ang kwartel kung saan nakakulong si Raju at pinalaya siya na nag-alerto sa maraming sundalo sa proseso. Dahil sa mga pinsala sa binti ni Raju, ay kinailangan siyang pasan ni Bim sa kanyang mga balikat, pagkatapos ay lumaban sila sa mga sundalo na sinusubukan silang pigilan sa pagtakas. Nagawa ng dalawa na magtago sa malapit na kagubatan. Ipinaalam sa gobernador ang sitwasyon, pagkatapos ay inutusan niya ang mga espesyal na puwersa na patayin ang dalawa. Sa kalapit na kagubatan ay pinuksan ni na Raju at Bim ang higit pang mga sundalo gamit ang isang pana na kinuha mula sa isang ram shrine, gumamit din si Raju ng palaso para maglunsad ng mga granada at pumatay ng mas maraming sundalo. Sa isang punto, si Bim ay binuhat ang isang motorsiklo at inihagis ito sa mga sundalo, pagkatapos ay hinarap at pinatay niya si Andrew na assistant ng gobernador nang mapatay ang mga sundalo ang dalawa ay sumugod patungo sa kwartel kung saan naghihintay sa kanila si gobernador Scott sila ay sinalubong ng mga kanyan, ngunit sina Raju at Beam ay hindi pa rin tumigil sumenyas si Raju kay Beam na ihagis ang kanyang motorsiklo patungo sa barracks at habang ito ay nasa ere ay pinatamaan ito ni Raju ng isang palaso na nagpaapoy sa motorsiklo Pagbagsak nito sa kwartel kung saan nakaimbak ang mga bala ay sumabog ito na ikinamatay ng maraming sundalo at ang iba ay nasugatan, namatay din si Catherine sa pagsabog na ito. Habang si Gobernador Scott ay nasugatan ng husto at ngayon ay kaharap na sina Rajo at Beam, pinatamaan siya ni Rajo ng isang palaso at tinapos siya ni Beam gamit ng British na armas. Matapos maubos ang mga kalaban, ang dalawa ay umuwi sa kanilang pamilya, Masayang-masaya si Rajo sa muling pagkikita nila ng kanyang kasintahan pagkatapos ng maraming taon. Habang si Bim sa wakas ay natupad ang kanyang misyon na maibalik ang batang babae na si Molly sa kanyang pamilya. Nagtatapos ang pelikula nang magpakita ang ina ni Molly na nakaligtas pala sa kamatayan. Dito na nagtatapos ang kwento, sana ay nagustuhan mo ito. Kung hindi ka pa nakasubscribe ay magsubscribe ka na upang matulungan mo ang channel na ito. Mag-comment ka na rin tungkol sa kwento. Salamat.